At nalasabot ng mabalasang nagpintas ka. Asawahan ka dyan. Amamin sa amin din, asawain mo basta dabot na. Ano? Mag-uusap na lang ba kayo dyan? Hindi na tayo maghahanap? Oh, yan, Race. Alam ano na yan? Mangitak-tak mo ate, dapat pa panamig. Si Andres yun ah. Di hamak naman sexy pa rin ako sa kanya. Mas gusto niya pa silang kasama kaysa sa akin. Grabe ka naman ba? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Bakit? Ayaw mo ba Sweetie Pie? Tutulong lang naman ako sa paghahanap ah. Ano ba oy? Nung ba di pumayag ni Kunyang, sa kami natin ni Mercedes magsapulog ni Jolside. Agora yan, Andres. Don't worry Sweetie Pie, babalik din naman ako eh. Teon! Yukis di sabang, apa yung bate? Damdam nga tagtampo ata. Madi, kasdi lang talaga dyan. Teon! Sige, siguro tayo. Nasa bukid kayo sa Andres ngayon. Sana makita ko siya para masaya naman yung araw ko ngayon. Oh, Race. Bye, Franz. Andres, bahag. At nalasabot ng mabalasang nagpintas ka. Asawahan ka dyan. Nga mo ni Francie. Amamin sa amin din, asawain mo basta dabot na. Punay mo ni Bakay. Nagpaisaw. Nagpintas ka. Charot sexy. Ano? Mag-uusap na lang ba kayo dyan? Hindi na tayo maghahanap? Ay, andyan ka pala, Mercedes. Good morning. Hindi maganda yung morning ko. Tara na, Mercedes. Yan. Oh, yan, Race. Alam ano na yan? Mangitak-tak mo ate, dapat pa panamig. Ay, inutang mo kanya. Tanong bayadan? Ay namoy. Yung baga-alaga ruto, yung pagdating ng panahonan. Kaanong to kaya dyan, Race? Nasabarin to ti lyrics na ikanta ni Aisa Sigeran. Yan. Bukis ti sabanan. Pinakailawlawang ko nga pinautang ng Rizal. Ay, dautang mo kini Franz Andres? Uy, Kumano? 3,000 lang. Nagado nga pagbutangan, hindi pa yung kabayo. Kaya na kaya't mo pagkutanga, di ba ka? Ano? Mag-uusap na lang ba tayo? Oh Andres, asan ka na? Gusto kita makita. Si Andres yun ah.
Sino yung babaeng kasama niya? Di kaya yun yung asawa niya? Di hamak na mas sexy pa rin ako sa kanya. Andres, Antay. agawid akon. Narigatin, baka agtampukan niya ni Gunyang. Atakay. Sumurot-surot kang tupay lang. Sige, ingkan. Sige, may natagsapulain. Sige nga rin, Andres. Mercedes, uwi na ako. Sige, agawid akon. Agpakadala tao, kumusilap pa. Tudukit, tamulagat mo ka. Sasama-sama pa kasi. May sinasabi ka, Mercedes? Wala. Tara na. Kala ko may sinasabi ka eh. Bakit? May narinig ka ba, Andres? Wala. Oh, wala naman pala. Tara na nga. Puro na lang kwento. Wala naman kwenta. Nagsungit ako sa bato yan. Panawang ka rin, si kalatig biro ka eh. May sinasabi ka, Andres? Wala. Bakit? May narinig ka ba? Wala. Wala pala eh. Tara na nga. Suto. Sulit ka matamlay. Bahak! Nagpintas talaga yung nakita nga chiksi ka. Ay, kisti saba muray pa napinta sa atawan, ti pakialam ko. Ibagbaga lang. Kanyak lang aji bahak. Kanyam na tana, o pakialam ko. Pagka mo daw. Baka no makita mo aji bahak. Isuka mo ni Gunyang. Ngam, hindi ako papayag. Akin lang si Pangga. I love you, Pangga. Mas gusto niya pa silang kasama kaysa sa akin. Grabe ka naman ba? Ano pa yung napanan na dyan? Naspak man yun, itaw.